Dan talaga sila sa ulang rin at kapanalang schedule sa gawin. Usinya ako ng kusyan at tumalos. Hockey President and High School Game Singer DJ Bassis, Vice President Chichibo. Down the east of the floor, Yana Stenberger, Ibrahim Juli. Kawalap siya kan si Bagalos. Nasa-gol ko siya ito. One compare, ito compare. Ganyan as to YouTube.
that is